mababasa natin na nagpatuto siya sa kanyang mga kritiko, sa kanyang mga kritiko, kung paano ipinagkaloob ng kanya ang mga pangitain ng kalangitan sa kanya lang ibinigay. Pero hindi yun dahilan upang maging matapang siya. Nagpatutuulin siya patungkol sa kanyang kahinaan na may inilagay na kaaway sa kanyang katawan flesh of thorn na siyang naging dahilan sa kanyang paghihirap. Tatlong beses niyang hinhingi at pinapanalangin, tanggalin ito ng Diyos. Subalit, sabi ng Diyos sa kanya na my grace is sufficient for you, for my power is made perfect and weakness. Walang magawa si Apostol Pablo kundi magpakumbaba wala na siyang ibang ipagmalaki kundi ang kanyang kahinahan dahil naintindihan niya na sa kanyang kahinahan ay doon siya malakas sa pamagitan ng kalakasan ng Diyos na gumawa o kumikilos. Sa akin ay wala akong may pagmamalaki sa kahit kaninuman dahil ako ay naglilingkod sa pinakaabang kinalalagyan at alam kong ano man ang klase ng paglilingkod, ano man ang klase ng ministry, at pagtawag sa harapan ng Diyos ay mahalaga at kailangan niya tayong lahat. Lagi kong ipinapanalangin sa Diyos na sana bigyan pa ako ng kakayahan, talento, at mga regalo o bunga ng Espiritu ng magampanan ko ng maayos ang paglilingkod ko sa kanyang kapurihan. Noon ako'y bata pa, naging aktib na ako sa church dahil ang lola ko ang nagturo at nagdadala sa akin sa kapilya. Napakatsaga ang Japanese, lalo na kay Japanese Vivian Domingo na nagturo sa amin sa Sunday School, choir practice, paglilinis sa kapilya at ang enjoyment namin tuwing kami ay may mga retreat. Lumaki ako sa church. Maalaala ko pa nung kabataan ko pa na kahit hindi ako marunong manalangin ay matyaga ang na Bibian sa pagtuturo sa amin. Hindi kami pinapayagan na umuwi sa aming mga bahay hanggat ang bawat isa ay mananalangin sa tuwing may choir practice at paglilinis ng church. Maraming pagsubok nang dumating sa buhay ko, subalit nagpapasalamat ako sa Diyos dahil ang pundasyon ng pananampalataya ko kay Kristo ay matatag at hindi natitinag. Sa aking paglilingkod sa Diyos ay eh marami akong kahinaan na gusto kong matanggal dahil alam ko ito minsan ang mga dahilan ng aking kakulangan sa pagsisilbi sa kanya. Isang pagsubok ang dumating sa buhay ko. Ang karamdaman naging malaking dahilan upang hindi ko magawa nang maayos ang lahat, ang obligasyon at responsibilidad na naibigay sa akin. Nagtaroon ako ng mayoma kubukol sa aking ovary. Nalubos kong pinag-alaala. Nananalangin ako at nagtiwala sa Diyos na sanay ay pagalingin ako. Naoperaan ako at sa bagat at awa ng Diyos, pinagbigyan pa ako ng pagkakataong mabuhay. Nanalig ako dahil sa kanyang pananampalataya sa salita ng Diyos at sa aking pananalangin sa Kanya na may buong pagkitiwala at pagmamahal ang siyang nagpatatag at naging inspirasyon ko upang makapagpatuloy sa kanya hanggang ngayon. Kung si Apostol Pablo na disipulo ay nakaranas ng kahinaan at napagtagumpayan niya, alam kong mapagtagumpayan ko rin kahit ako ay isang ordinaryong mananampalataya dahil nandyan lang lagi ng Diyos tumutulong at gumagabay, naglilingkod, nagbibigay ng pangangailangan sa lahat ng aspeto ng aking buhay. Nagpapasalamat ako dahil napakabuti ng Diyos sa akin dahil nalampasan ko ang matitinding pagsubok sa buhay ko. Dahil sa kanyang pag-ibig, hindi natinag ang pag-ibig ko sa kanya na nagbibigay lagi sa akin ng nakakamanghang pagpapala at ang kalunasan ng aking karamdaman upang ipahayag ang kadakilaan ng Diyos. Walang impasible sa Diyos, hindi tinitignan ng Diyos ng kahinaan ng mga anak niya. Ang mahalaga sa Kanya ay kung paano magiging tagasunod ni Kristo, kung paanong buo ang loob sa pagsunod sa Kanya, lumalakas ang mahihina sa pamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, mahabagin at mapagmahal sa may mababang kalooban. Itinataas niya ang mga ibinababa. Hinding hindi niya ipinapahiya ang mga nagtitiwala at ang mga taong ang ginagawa nilang kanlungan ay ang Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat. Glory to God. Ang ating pong unang aralin ay ating matatagpuan sa Lumang Tipan, sa aklat ng mga hari, sa aklat ng unang hari, kabanata labing siyam, talata labing isa hanggang labing lima a. At ganito ang nakasaad. Nagngit-ngit sa galit si Reina Jezebel nang isalaysay sa kanya ni Akab ang ginawa ni Elias, pati ang, pag ang pagkamatay ng mga propeta ni Baal. Kaya't nagpadala siya ng isang gusugo upang sabihin kay Elias, ito rin at Higit pa sa rito ang iparusa sa akin na Madyos. Kapag bukas ng ganito oras ay hindi kita napatay tulad ng ginawa mo sa kanila. Natakot si Elias kaya't umalis siya at nagpunta sa Bersiba sa lupain ng Juda. Iniwan niya roon ang kanyang utusan at mag-isang pumunta sa ilang. Pagkatapos na maghapong paglalakad ay naupo siya sa ililim ng isang puno ng ritama at nalalangin nanalangin ng ganito, Yahweh, kunin na po ninyo ako. Ako po'y hirap na hirap na. Nais ko na pong mamatay. Pagkatapos, nahiga siya at nakatulog. Ngunit dumating ang isang anghel. Kinalabit siya at ang sabi, Gising na at, gising na at kumain ka. Nang siya'y lumingon, nakita niya sa, sa may ulunan ang isang tinapay na niluto sa ibabaw ng mainit na bato at tubig sa isang sisidlan. Kumain nga siya at uminom. Pagkatapos ay nahiga uli. Ngunit bumalik ang anghel ni Yahweh. Kinalabit siya uli at sinabi, Bumangon ka at kumain. Napakahaba pa ang lalakarin mo. Kumain nga siya at ulit at uminom at siya ay lumakas. Sa tulong ng pagka pagkain iyon, naglakbay siyang apat na puto apat na pong araw at apat na pong gabi hanggang sa Horeb ang hanggang sa Horeb ang bundok ng Diyos. Pumasok siya sa isang yungib at doon nagpalipas ng gabi. Walang ano-ano'y nagsalita sa kanya si Yahweh. Bakit ka narito, Elias? Sumagot si Elias, dahil po sa aking pagmamalasakit para sa inyo. Yahweh, Diyos ng mga hukbo, Tinalikdan po ng bayang Israel ang inyong tipan. Winasak nila ang inyong mga dambana. Pinatay ang iyong mga propeta. Ako na lamang po lam, ako na po lamang ang natitira. At pinaghanap nila ako upang patayin din. Ganito ang sagot sa kanya, Lumabas ka at tumayo sa ibabaw ng bundok sa harapan ko. Pagkasabi nito'y dumaan si Yahweh at umihip ang napakalakas na hangin sumabog ang sumabog ang bundok at nagkadurog-durog ang mga ibato sa, la, sa lakas ng hangin ngunit wala sa hangin si Yahweh nang tumigil ang hangin ay lumindol ngunit wala sa lindol si Yahweh si Siya, pagkalipas ng lindol ay kumidlat ngunit wala rin sa kidlat si Yahweh Pagkalipas ng kidlat, narinig niya ang isang banayad na tinig. Lumabas si Ilyas, tinakpan ng balabal ang kanyang mukha at naghintay sa bunganga ng yugib. Narinig niya ang isang tinig na nagsabi, Ilyas, bakit ka naririto? Sumagot siya, dahil po sa aking malaking pagmamalasakit para sa inyo, Yahweh, Diyos ng mga hukbo. Tinalikdan ng bayang Israel ang inyong tipan, winasak ang inyong mga dambana, pinagpapatay ang inyong mga propeta, ako na lamang ang natitira at hinahanap nila ako upang patayin. Sinabi sa kanya ni Yahweh, bumalik ka sa iyong dinaanan sa ilang na patungong Damasco. Pagdating mo ng lonsod, pahiran mo ng langis si Hasael bilang hari ng Syria. Ang pangalawang pagbasa ay matatagpuan sa Bagong Tipan sa aklat ni Pablo sa mga taga sa, sa sulat ni Pablo sa mga taga Galacia, kabanata 3, at talata 23 hanggang 20 siya. Ito po ang nakasaad. Bago dumating ang panahon ng pananampalataya, kami alipin ng kautusan hanggang sa mahayag ang pananampalatayang ito. Kaya't ang kautusan ang naging tagapagturo namin hanggang sa dumating si Kristo at sa gayon kami mabilang sa matuwid sa pamamagitan ng pananalig sa Kanya. Ngayong nananalig na kami sa Kanya, wala na kami sa pangalaga ng, pag ng tagapagturo. Dahil sa inyong pananalig kay Kristo Jesus, kayo'y lahat ay anak ng Diyos. Sapagkat ang lahat ng nabautismuhan kay Kristo ay pinanahan ni Kristo. Wala nang pagkakaiba ang Hudyo at ang Griego. Ang alipin at ang malaya, ang lalaki at ang babae, kayong lahat ay isa dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. At kung gayoy, kay Kristo kabilang kayo sa lahi ni Abraham at tagapagmana ng mga ipinangako ng Diyos. Ang ating ibanghelyo ay matatagpuan sa Lukas, Kabanata 8, talata 26 hanggang 30 siya. Sumadsad sila sa lupain ng mga Gergiseno, katapat ng Galilea. Paglunsad ni Jesus, siya ay sinalubong ng mga ilang lalaki, isang lalaking taga roon. Ito'y inaalihan ng demonyo. Kaya matagal niyang hindi nag sorry. Kaya matagal nang hindi nagsusuot ng damit at sa libingan na tumira. Pagkakita kay Jesus, sumigaw ang lalaki nagpatira pa sa kanyang harapan at malakas na nagsabi, Jesus, anak ng kataas-taasang Diyos, ano ang pakialam mo sa akin? Nakikiusap ako sa iyo, huwag mo akong pahirapan. Sinabi niya ito sapagkat ang masamang espiritu'y inutusan siya ni Jesus na lumabas sa taong iyon. Madalas siyang alila alihan nito at kahit na bantayan, ipangaw at gapusin ang mga ng mga tanikala. Pinapahid niya ang mga ito, pinapatid niya ang mga ito at siya'y tinataboy ng demonyo sa ilang. Tinanong siya ni Jesus, ano ang pangalan mo? Helion, Togonia, sa sapagkat marami ng demonyong pumasok sa kanya. At nagmamakaawa siya kay Jesus na huwag siyang utusang tumalon sa kalaliman, kalaliman walang hangganan. May malaking kawan ng babo na nangingingain, ng, nangingingain sa burol na malapit doon. Nakiusap kay Jesus ang mga demonyo na papapsukin sila ng mga iyon at pinahintulutan naman sila. Lumabas sa tao ang mga demonyo at pumasok sa mga baboy. Ang kawan ay biglang sumilab ng takbo at tuloy-tuloy na nalunod sa lawan. Tuloy-tuloy tuloy-tuloy na nahulog sa lawa at nahulog. Nang makitang mga tagapangalaga ang nangyari, tumakas sila at ipinamalita sa bayan ang mga, ang mga na yon. Lumabas ang mga tao upang tingnan ang nangyari. Pagdating nila kay Jesus, nakita nila ang taong inalihan ng mga demonyo. Naupo ito sa paanan ni Jesus na at matino na ang isip at sila ay lubhang natakot. Isinalaysay naman sa kanila ng mga nakita kung paano gumaling ang inalihan ng mga demonyo. Ang mga gergisanoy nakiusap kay Jesus na umalis na sa kanilang lupain sapagkat takot na takot sila kaya't lumulan siya sa bangka at umalis. Nakiusap ang taong inalisan ng mga demonyo na siya ay isama, ngunit pina, pinauwi, na ni, pinauwi na siya ni Jesus. Umuwi ka na sa inyo, ay ni Jesus, at ipahayag mo ang kadakilaang bagay na ginawa ko, ginawa sa iyo ng Diyos. Umuwi nga ang lalaki at ipinamalita sa buong bayan ang ginawa sa kanya ni Jesus. Pagpalain nawa ng Diyos ang pagkabasa ng kanyang salita. there is strength and power in the name of the Lord. And when we cannot do anything else, we can always turn to the Lord. Ay manalangin. Aming Diyos, aming Ama, ang aming pakikinig at pagbubulay-bulay na wa ay maging instrumento ng iyong pagpapahayag sa amin. Gamitin niyo ako ang iyong abang lingkod para ihayag ang iyong kabutihan, ang yung pag-ibig, ang iyong pagliligtas. Sa pangalan ng anak at aming Panginoon na si Kristo Yesus. Amen. <clears throat> Minsan, dinalaw ako ng isang napakagandang dalaga. Napakagandang dalaga na maraming bit-bit. bitbit, -bit, hindi sa mga kamay o sa balikat. Well, hindi literally sa balikat, bitbit -bit sa diwa at puso. Kinulong pala siya ng kanyang yaya. Pag nagagalit ito sa kanya sa isang storeroom, doon sa likod ng bahay nila pag wala ang kanyang mga magulang. At doon sa storeroom na yon, mayroong isang life size portrait ng kanyang lola na patay na. So tuwing nakukulong siya doon at kung minsan umaamot daw din maghapon na kanyang pagkulong doon, wala na siyang magawa kundi Uh, umupo sa fetal position at manginig hanggang siya ay palalabasin. Kaya bagaman nakilala niya ang Panginoon, tinanggap niya ang Panginoon, bilang Panginoon tagapagligtas, ay ring siya ay nag-iisa. Siya ay nagkakaroon ng panic attacks. natatakot, nanginginig. At hindi niya alam kung ano ang dapat niyang gawin. Wari ko ang bawat isa sa atin may mga kinatatakutan. Yung mga kinatatakutan natin maaring may katotohanan. Pero kung minsan yung ating kinatatakutan ay gawa-gawa ng ating kaisipan kung minsan ito ay atake ng kaaway dahil alam ng kaaway na tayo ay malapit sa Diyos. Kita natin doon sa binasa kaninang, kanina sa atin sa kasaysayan ni Elijah. Si Elijah ay isa sa mga pinaka sabihin natin anointed na propeta. At ganun na lamang ang turing ng Diyos kay Elijah na si Elijah ay hindi namatay kundi siya ay sinundo na buhay sa karwahe ng apoy. At bago nung kwento ng kwento na ating binasa, nakaroon si Elijah ng komportasyon dun sa mga propeta ni Baal. Ang para patunayan ni Elijah na ang Diyos, ang tunay na Diyos, sabi niya sa mga propeta ni Baal, o sige, ganito ang usapan natin. Gagawa ka ng, kayo ng bandambana kagawa din ako ng dambana, maglalagay tayo ng mga hain, pero hindi tayo ang magsisindi dun sa hain na yun. Ipapanalangin natin sa Diyos na sa Diyos natin na siya ang magsisindi ng hain na yun. Para sa atin na nakakaalam ng kwento, maghapon na nananalangin ang mga propeta ni Baal sa Baal kay Baal dinalaslas uh, pa nila ang kanilang sarili patunayan uh, pagpapatunay kung gaano sila ka committed uh, kay Baal pero walang nangyari nung magtatakip si na uh, inayos ni Elijah yung kanyang uh, lambana naglagay ng hain at binuhusan ng ilang timba ng tubig at nanalangin sa Panginoon at ang Panginoon ang siyang sumindi ng apoy at nasunog ang kanilang hain at ito ay naging hudyat para sabihin ni Elijah sa mga taga Israel na ang tunay na Diyos ay ang Diyos ng Israel. At naging pagkakataon yon para uh, kanilang lusubin at patayin ang mga propeta ni Baal. Kaya si Jezebel, nung nalaman ito, galit na galit. At sabi niya, lagot ka sa akin, Elijah, mamamatay ka. At si Elijah, no? na isang alagad ng Diyos na ganun kapangyarihan ang kanyang panalangin. Biglang natakot. At biglang tumakbo. At nagtago, nanginginig at sabi niya, Panginoon, kunin mo na ang aking buhay at walang kwenta ang aking buhay. Kita mo kung ano ang ginawa ng mga propeta ni Baal sa iyong bayan, sa iyong bansa, sa Israel. Linas linas, linas, pa, paano ba yung pronunciation nun? Linapastangan nila ang iyong mga dambana at tinayo nila ang kanilang sariling mga dambana. Minsan tayo, kagaya ni Elijah. Bagaman o kahit tayo ay malapit sa Diyos, bigla tayong nagkakaroon ng mga atake ng takot. Tinatawag na anxiety o panic attacks. O kaya kagaya nitong inalihan ng demonyo na ating binasa sa Ebanghelyo, hindi natin maintindihan kung saan nang gagaling yung ating takot o yung parang humahawak sa atin. Nangyari kay Elijah ay binigyan siya ng sapat na pagkain para siya ay lumakbay ng apat na pong araw no? para makarating dun sa bundok ng Panginoon. No? At dun sa bundok ng Panginoon, ano bang ginawa niya dun? Pumasok sa sangkweba, inantay yung tinig ng Panginoon. At nung nagpadama ang Panginoon sa kanya, sabi, "Elijah, anong ginagawa mo dito?" Sabi niya, "Ako ay naging tapat sa iyo." Pero inubos nila ang yung mga dambana, yung mga mga tapat sa iyo at ako na lang ang natitira at ngayon gusto nila akong patayin. Sabi ng Diyos, tumayo ka sa harap ng kuweba. At nag nagkaroon ng bagyo, hangin, pero wala si ang Diyos dun sa hangin. Nagkaroon ng uh, earthquake, wala rin ang Diyos dun sa earthquake. Nagkaroon ng apoy o sabi dun sa Tagalog version ay kidlat. Na wala rin ang Diyos sa kidlat. At nagkaroon at pagkatapos ng lahat na yon nagkaroon ng narinig ni Elijah ang isang tinig nagsabi sa kanya. tanong uli sa kanya, Elijah, ano bang ginagawa mo dito? Ganun pa rin ang kanyang sagot. Ano bang sinabi ng Diyos sa kanya? Bumalik ka sa inyong dinaanan. Kung minsan, pag tayo ay nababalot ng takot o tayo ay na, nalalagay sa sitwasyon na hindi natin kayang harapin, kailangan muna nating iwanan yung ating mga pinagkakaabalahan. Hanapin ang Diyos, hanapin ang Panginoon. Para tayo ay makaharap sa Kanya. Pero pagharap natin sa Diyos, binabalik tayo sa ating kinaroroonan para ating harapin yung ating dating iniiwasan, tinatakbuhan. Yung inalihan ng mga demonyo dun sa G Gerasim. No. Nung siya ay humarap sa Panginoon, pinalayas ng Panginoon ang kanyang mga demonyo at gusto niyang sumunod. Pero sabi ni Jesus sa kanya, bumalik ka sa iyong bayan at magpatotoo ka sa ginawa ng Diyos sa iyo. Doon sa magandang dilag na lumapit sa akin, sa magitan ng panalangin, tinulungan ko siya na makilala na kasama niya ang Diyos dun sa dun sa storeroom na yon. At kung minsan kailangan tayo matutong pumasok dun sa dun sa buhay, dun sa mundo ng mga taong may takot. Nabanggit ko na sa iyo yung isang ina, isang actually isang mag-asawa na may meron silang anak na autistic. At sabi ng doktor, wala nang pag-asa yung anak mo, eh, pasok mo na lang sa institution at go on with your life. Pero hindi nila matanggap 'yon. So hindi nila pinasok yung kanilang anak doon sa institusyon. Napansin ng ina na masaya siya sa loob ng kanyang, kaniyang sariling mundo. Kaya nakanap siya ng paraan para makapasok doon sa mundo ng kanyang anak. Pag tumatalon-talon yung kanyang anak, ginagaya niya. Kung anong ginagawa ng kanyang anak, ginagaya niya. Ano? So after ilang araw na ginagawa niya yon, lumapit ang kanyang anak na dating hindi namamansin sa kanya. Iniwan niya ang kanyang trabaho para lang uh, makapasok dun sa mundo ng kanyang anak. Hanggat natulungan niya ang kanyang anak na lumabas sa kanyang sariling mundo at makibahagi sa mundo ng kanyang mga magulang. Ngayon itong bata, dating batang ito na autistic, na walang pakialam sa mundo sa labas, ay isang executive na dinadala niya sa mga iba't ibang lugar. Yung na ng kanyang ina na paraan para itong taong nakukulong sa sariling mundo ay makalabas sa mundong yun. Maalala ko, nung <coughs> huling mga buwan ng aking ama, no, parang napaka-demanding siya. Dati siya ay isang pastor na nagbibigay ng sarili. Pero nung Nagkaroon siya ng, tinatawag, sabi ng doktor ay uh, major depression. Bunga ng pagbabago ng kanyang uh, hormones ay naghahanap siya ng attention. At <clears throat> parang nagigilty ako na hinayaan ko na magkaroon lang siya ng caregiver. Pero yung huling mga araw niya ginagawa ng aking ina, ay andun lang sila sa kwarto ng aking ama na nanalangin, umaawit. At nung gabing siya ay na sa Panginoon, hanggang 10.30 ata sila umaawit, nakatulog siya, uh, umakit na sa ang aking ina, narinig niya na biglang kumilik ng malakas at wari namin yun yung kanyang huling uh, hininga. ininga. Minsan ang panawagan ng Diyos sa atin, no? maging para sa ating sarili, maging para sa ating kapwa kung tayo ay inaalihan ng mga iba't ibang demonyo. No? Not necessarily yung uh, demonyong may sungay at puntot. No? <laughs> Pero kung yung mga demonyo ng kaba, ng tangkot, ng pangangamba. Demonyo ng kawalan ng direksyon sa buhay kailangan maghanap tayo ng pagkakataon na pumasok sa presensya ng Diyos. Yung 40 days natin, hindi naman kailangan na literal na 40 days. Katatapos namin sa bagyo ng isang walk to Emmaus na retreat. No? Actually, dalawa, ay, pang lalaki at pang babae. Isang kabataan na dumalo doon ay isang officer ng kanyang simbahan, pero dumaan siya sa depression at gusto niyang magpakamatay. Naisip ng kanyang pastor na samahan siya dun sa retreat na yun. At nung nakaraan ay nagpatotoo siya dun sa youth gathering nila. Ibang tao na wala na yung kawalan ng direksyon at halaga sa buhay. Karoon siya ng pagtatakbo sa Panginoon at yung encounter na yun ay nakapagbago sa kanya. Ang panawagan sa atin ay hindi lang gumawa ng paraan para ating tayo ay makapagtagpo sa Diyos, makapasok sa Kanyang presensya. Maging presensya din tayo ng Diyos sa iba. At matuto tayong huminga sa presensya, magpahinga sa presensya ng Panginoon. Dahil pag tayo ay nagpapahinga sa kanyang presensya, doon siya nakapagkilos ng mabuti sa atin. Alalahanin natin, di ba? Pag meron tayong karamdaman para tayo gumaling, kailangan tayo ay magpahinga. At pag kailangan tayo operahan, pinapatulog pa tayo para hindi tayo pumalag. Matuto tayong mamahinga sa Panginoon kilalangin din natin na bahagi ng pagbabago na ginagawa ng Diyos sa atin. No? Gaya ng sinabi na niya sa John chapter 15, no? dun sa ako ang puno, kayo ang mga sanga. Ang mga nananatiling nakakapit sa akin ay nagbubunga. Ang mga hindi nagbubunga, aking pinuputol, tinatanggal. Ang nagbubunga, aking linilinisan para sila ay mas lalong magbunga. Itong proseso ng pruning, paglilinis, ay hindi madali. Nabanggit ni Diyos sa kanyang patutuwa ang isang karanasan ng, ng pruning. kilalanin natin na ito din ay paraan ng Diyos. Yung mga pagsusubok, paghihirap na ating dinadaanan, paraan ng Diyos para tayo ay dalisayin. At sa pagiging presensya natin sa ibang tao, alalahanin natin hindi tayo ay andun para sila ay huskaan. Kundi para tanggapin sila at maging instrumento ng pagmamahal ng Panginoon. At ang Panginoon ang siyang magbabago sa kanila. Kailangan nila lang ng isang environment kung saan pwede nilang harapin ang kanilang mga demonyo at kinatatakutan na hindi mahuhusgaan, hindi magkaroon ng... Uh, Madama nila na pwede silang maging totoo na hindi sila iisipin na siraulo or whatever. Ang ating Panginoon ay uma sa atin. Binigay ang kanyang sarili. Maging halimbawa niya. Halimbawa siya sa bawat isa sa atin. Para matuto tayong harapin maging ating saling mga pangangamba ating mga kinatatakutan ating mga demonyo. At maging instrumento din para ang iba ay mahaharap din ang kanilang mga dinadaanan, kanilang mga kinatatakutan sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. o ang inyong mga ikasampung bahagi sa tahanan ng Diyos upang matugunan ang pangangailangan ng aking tahanan. Subukin ninyo ako sa bagay na ito kung hindi ko ibuhos ang pintana ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. sa amin ay galing sa iyo, o Diyos. Ipinagkaloob at ipinagkatiwala niyo sa amin. Maging sa amin sa paglalago at ganun din. Sa paglalago ng aming kapwa at paglapit nila sa iyong kaharian. Nawa yung mga handog nito, O Diyos, ay magamit sa pagpapahayag ng iyong pag-ibig, iyong pagliligtas at ng iyong kaharian. Amen. Ang ating awit ng pasasalamat, pagtatalaga, O oh Jesus, I have promised, ay pagkilala una sa pangako ng Diyos sa pamagitan ng Yesus na tayo ay ingatan, gabayan, at sa ating pangako na tayo ay maging tapat sa Kanya. Awitin natin ang tatlong stropa neto sa, at sa ating pag-awit ay lumapit tayo sa harapan sa diwa ng muling pagsuko ng ating mga buhay sa Kanya.

so pagpapatain patotohan ng muling ako'y pipigilin ang nais mo'y sabihin at aking susundin sa aming paglapit sa iyo o Diyos kinikilala namin na maraming tukso sa aming mga buhay. Maraming mga demonyo na pumipilit na kami ay lokohin, kami ay apiin, kami ay gapusin. May mga bagay na aming kinatatakutan, O Diyos. At gusto naming iwasan pero ang inyong panawagan sa amin ay kami lumalapit, lumapit sa iyo para amin kayo matagpuan at para kayo ang siyang magpalaya sa amin mula sa mga demonyong ito, mula sa pangangambang ito, mula sa mga kinatatakutan namin ito. Kaya dito kami sa iyong harapan. Sinusuko namin sa iyo ang mga bagay na ito. Alam namin, O Diyos, na ang iyong layunin para sa amin ay aming hin at sabihin na walang kapangyarihan ang mga bagay nito sa aming mga buhay. Kituruan niyo kami o Diyos na gamitin ang iyong pangalan na may kapangyarihan para i at pagsabihan ang mga puwersang ito na wala silang kapangyarihan sa amin sa aming paglapit sa iyo, O Diyos. Kami nagpapasalamat sa aming mga karawan at anibersaryo. Kami nagpapasalamat dahil pinagagaling niyo kami. Kami nagpapasalamat dahil sa aming pagharap sa mga iba't ibang pagsusubok, kayo ang siyang nagwawagi at kami ay nagwawagi sa pamagitan niyo. Sa aming paghayo mula rito, O Diyos, gamitin niyo kaming instrumento ng iyong pag-ibig sa aming kapwa para matulungan din silang kumprontahin ang kanilang mga demonyo, mga kinatatakutan, mga iniiwasan at pa walang bisa para walang kapangyarihan ang mga ito. Salamat o Diyos naway sa aming paghayo humayo kami sa kapangyarihan ng iyong panal na Espiritu para maging iyong presensya sa iba. Now, the Lord bless us and keep us. The Lord make his face shine upon us and be gracious unto us. The Lord lift up the light of his countenance upon us and grant us his peace. Now and always. Amen.